City. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, dyan sa Labo, si Amri Santor in Labo, may free health consultation kayo. Gagawin po dyan sa CM Santor in Labo beside Lisaso Hospital. Kailan? September 6 din, 9 a.m. to 12 noon. First come, first serve po. And of course, sa mga ano natin, sa mga taga-diet, yung mga malalapit po dyan, avail nyo po, free health consultation po kayo pag kayo nagpunta sa ZMD Center in Daet, Camarines Norte. Diyan po yan sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. At sa mga taga-Katbalogan, meron kayong gagawing free health consultation dyan. Kailan? September 20. September 20, 9 a.m. to 4 p.m. Diyan sa CM Center in Katbalogan. Mamaya po ay i-announce natin yung exact address. Of course, mga taga J-Pang, Jose Panganiban in Camarines Norte, kita-kits po tayo sa gagawin nating health seminar, health and wellness seminar. That will be September 20, 9 a.m. dyan sa ZMD Center kay Care of Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Yan muna po ang ating mga event na darating. Okay? Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At for the meantime, isa munang kwento ng kagalingan, paano nga siya natulungan ng ating produkto. Okay, nandito pa rin ako sa Daet, katatapos lang ng ginawa naming health symposium. Meron ako ditong napakaganda ng experience sa paggamit ng ating product. Naging desperado na siya, pero eto ngayon, iba na ngayon ang aura niya at iba na yung kwento niya. Sir, i-share mo naman ang kwento mo. Pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Ferdinand Tondo, bali po dalawa ang residential namin sa likod ng Chongwa sa Mantagbak. Puro 4 Mantagbak at saka sa Barangay Mambalite. Kilala po kami dyan. Edad niyo po? 57 na po ako ngayon at na-diagnose po kasi ako nahimatay po ako nung dinala po sa provincial hospital dito sa Daet at nawalan po ako ng malay at nang ito-DE ko po nila ako, yun po lumabas na severe na po yung aking yung heart problem ko. Kailangan ko po ng operasyon, open heart surgery, valve replacement at sa katarantahan ko po naghanap po ako ng doktor at napunta po ako dun sa Philippine Heart Center at nag-apply po ako yung po sa charity, nakapasok naman po ako. Actually po, naka-schedule na po ako sa Philippine Heart Center, kaya lang po, narinig ko po sa radyo kasi ang sakit-sakit na ng puso ko, narinig ko po sa radyo ang CMD, kaya nangihina po ako nung pumunta ako dyan sa clinic ng CMD sa Diego Linian. Itrinay ko po yung CMD at nakita ko po yung pagbabago po talaga hanggang ngayon. Nung unang 7 days ko po pag-inom niyang CBF sa kayang CMD, naramdaman ko po yung parang hinahalukay yung tiyan ko. Tapos siguro mga 9 days or 10 days grabe na po yung katotoilet ko sa sa produkto. Pabalik-balik po ako ng at yung pakiramdam ko po parang yung tulog ko po maganda na. Dati hindi ka nakakatulog? Ay, grabe ma'am. Pabangon-bangon. Every 10 hours, every 1 hour, every 10 minutes, pabalik-balik kasi at ihi ng ihi. So, hindi ka masyadong makakatulog. Pero ngayon po, hindi ko na namamalayan anak ko. Andiyan na pala sa loob ng kwarto. Tulog na tulog ako. Hindi ko na namamalayan. Pero yung health problem mo, sir, ilang buwan ba o taon mo na yan na naramdaman? Na-detect po ako nito nung magki-kidney donor po sana ako sa pamangkin ko nung year 2019 po yata yun. O
na-detect po na may rheumatic heart disease, pero binaliwala ko po yun. Kala ko hindi lalala. Ngayon po lumala nung April, ngayon lang pong taon, lumala na po siya. Acute na po talaga siya. So, ibig sabihin, bago pa lang yung paglala niya, sir. Minsan, kaya-kaya mo lang. So, kaya nahimatay kayo. Pero ano na po talaga ang pakiramdam ko, masama na kasi para na akong lasing palagi, nahihilo. At yung pain po ng puso ko, iba na talagang parang laging umaalon. Nangihina ka talaga. May mga iniinom ka no na synthetic drugs. Marami po, 5 klase po araw-araw. Pero Huwag ka nang mag-mention ng pangalan ng wala naman pong pagbabago, ganun pa rin. So, Ilang buwan pong iniinom mo yun? since April po, nag-ano po ako. Tapos nung ano po at kinakapos din po ako sa financial, itinigil ko nung maano ko po yung CMD, itinigil ko na po yung CMD na ako nakatutok. So nakita ko po yung pagbabago talaga. Nag-CMD ka? Nawala po yung nakakaano na nga po ako, nakakatabas na dyan sa paligid ng bahay. Tapos yung tulog ko maganda na. Tapos yung puson ko dati para kung tawagin ay binubusiaw parati. Wala na siya. Saka yung sakit ng ulo ko nawawala. Maganda na po ang tulog ko. Saka yung pagdumi ko, dati hirap akong dumumi. Ngayon, nako, pagod ako sa toilet. Balik-balik pa ako sa toilet. Yung parang mga taba na yata yung lumalabas sa bito ko. Kasi mga kulay puti, saka kulay green yung mga lumalabas. Sabi ko, ano kaya ito? Talagang sumisirit yung puwet ko. Kaya, so yun po, kumanda po yung pakiramdam ko. Hanggang po ngayon, siguro po nasa period of recovery na po ako. Oo. Ilang days ka nang nagtatake ng product? Since November 2 po ako nag-start ng Wala pang 2 weeks. Isa po maganda. 2 weeks pa lang. Oo, ganun Pero po. may pagbabago na. Yung pain po, naramdaman ko kasi tinetesting ko siya eh. Minsan tumatakbo ako. May sakit pa siya konti pero hindi na masyadong kagaya noon. Talagang pag nakaputol nga ako ng yung saging na titibain mo sa puno. Yung saging, nabubuhat ko na nga, yung isang bulig na, nabubuhat ko na siya. Wala man lang naramdaman sakit. Hindi na ako masyadong, Ano ka na, sir? hindi na ako 2 weeks masyadong, pa lang. hindi na ako masyadong hinihingal. Ituloy-tuloy lang po. Oo. Anong message masasabi mo sa mga maka-inspire tayo sa mga listener? Sa mga katulad ko po na may sakit, tuklasin lang po ninyo ang produkto ng CMD. Subukan po ninyo, hindi lang po ninyo subukan, gawin po ninyong parang maintenance na po ninyo at makita po ninyo ang pagbabago sa sarili ninyo. At para po kasi katulad ko na medyo minsan kinakapos talaga sa financial, huwag po kayong mawalan ng pag-asa kasi nandyan po ang ating gobyerno. Ang ginagawa ko po kasi nagpapakonsult po ako sa doktor, tapos hinihingi ko yung medical certificate, yung reseta. Lumalapit po ako sa mga government agencies natin, gaya ng Dong Tulong, ng Malasakit, ng DSWD. Handa po silang tumulong sa mga kagaya nating kinakapos sa financial para po makasurvive tayo sa ating mga maintenance. So, yun po ang ginagawa ko. Kaya wag po kayong mawawalan ng pag-asa na mahirap kayo, wala kayong pera, wala na kayong malalapitan. No, subukan nyo po, tatagan nyo po ang loob nyo, alisin nyo ang hiya ninyo. Kasi ang national government naman po natin is handang tumulong sa mga nangangailangan. May budget po ang ating DOH para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Andyan po sila. At yung pong mga natural medicine natin gaya ng CMD, napakabisa po, napakalaking tulong po sa atin. Ayan, ang napakinggan natin, Mr. Ferdinand Tondo. Okay? So, ganun po kaganda yung ating produkto. Pikinat lang natin kasi may isisingit pa ako. Isang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan? Ito naman ay cancer. Pakinggan po natin. Okay, nandito po kami ngayon sa Labo, Camarines Norte at katatapos lang ng aming event dito. Meron ditong gusto kong makuhanan ng magandang interview kung paano siya natulungan ng ating CMD. Actually, ang gamit nyo ma'am, ginamit nyo muna ay CMD at saka yung CBF. Okay, ma'am, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Belen Guzman, taga Barangay, Purok 3, Barangay Pangpang po. Tapos Ilan po, yung edad ma'am?
58 po. 58. Anong nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng health problem? Anong sakit po yun? Ano po, sa breast cancer stage 3. So, nung nagkaroon ka ng breast cancer, ano yung ginawa sa yung procedure para matulungan ka? Ano po, nag-check up po ako sa doktor. Ang sabi nga po, nung pong ako'y mabiopsy, ang sabi nga po, cancer na, breast cancer. Ngayon po, inirepair ako sa BMC. Nagkimo po ako, nagkikimo ako hanggang po ngayon. Kaya lang po, noon pong ako'y kasalukuyang nagkikimo, talaga pong sobrang hirap. Talaga pong akala ko nga, talagang hindi na po ako lalakas, talaga akala ko mamamatay na talaga ako. Dahil po nung ako'y nagkikimo, 10 po kaming magkakasama sa BMC. Ako na lang po ang natitirang buhay. Nang po maalaman ko dun sa, may nakapagsabi po sa akin na i-take ko ang CMD. Sabi ko nga po, hindi ako doktor na nga po, doktor ay nahihirapan pang magpagaling. Pero po nung minsan, nung time na talagang, wala na po talagang, yung mga kasama ko, wala na talagang nauubos na sa BMC. Umiyak na po ako. Sabi ko, Diyos ko po, tulungan mo ako. Sumubok po akong pumunta dito sa labo, dito po yung sa opisina po. Sinubukan ko pong mag-inom ng ganito po, ng CMD. Saka CBF. Opo. Noon pong mag-take ako. Ilan yung iniinom mo ito, mami? Ano po, 20 patak po, tuwing umaga, tanghali, gabi. 60 drops per day. Opo. Oo, ito, ilan ba yung Noon iniinom mo? pong una, 8 lang ito, 8 peraso. Tapos po nung nagtagal, 10 na. 10. Umaga, tanghali. at gabi. Opo. So, 30. Opo. Oo. Noon po ako'y mag-take na nito, kahit po ako'y nagkikemo, sa totoo lang, at nangyayari po talaga sa buhay ko, sa awa ng Panginoong Diyos, nang ako po ay makapag-take nito, kahit po ako'y nagkikemo, lumakas ang katawan ko. Talaga pong lumakas ang aking pagkain. Nayan po ang mga kapitbahay ko sa pangpang. Sabi nga po sa akin, wag daw po akong magtrabaho. Wag daw po akong lumakad ng lumakad. Nagkikemo nga daw po ako, masama. Kahit po ang doktor ko nagsasabi na, wag daw po akong sobrang pagod. Gawa po na ako'y nagkikemo, masama. Pero po, awa ng Diyos, talaga pong sa akin pong naatisbaran ko po sa aking sarili nang ako po'y mag-inom ng ganito. Wala po akong naramdamang pagod, wala akong naramdamang sakit, wala akong naramdamang kirot, wala akong naramdamang pangangati. Ang problema ko na lang po, palibasa po minsan nakakakain din ako siyempre po sa hirap ng buhay. Nakakakain po ako minsan ng bawal. Kaya ang problema ko na lang po, yun pong may kaunting natigas pa ang aking dede. Pero po, talagang lumiit na. Malaki po yan. Talagang malaking malaki yan. Awa po ng Diyos nang ako'y uminom nito. Talaga pong lumiit na. Kaya ako po talagang nagpapasalamat. At sa awa po ng Panginoong Diyos, ako po ay malakas. Kahit ako'y ganito, malakas po ako, hindi ako nakakaramdam ng panghihina. Talaga pong hanggang ngayon, sabi ko nga po, kung talagang patuloy ang pagaling at hindi nakikirot at hindi nasasakit talaga ang suso ko, hindi na ako magpapa-opera. Ito na lang po ang ipagpapatuloy ko. Mami, ilang weeks ka ba o buwan na ba kayong umiinom ng CMD saka CBF? Ano po, mag-iisang buwan na po ngayong November. Isang buwan. Sakto. Isang buwan pero napansin mo lumiliit na. Opo, malaki po talaga ang pagbabago. Gawa ma'am nang yan ay talagang malaki yan. Talaga pong pare ang kamatis na talagang sasabog na. At saka po, nag-iiyak na nga po ako. Sabi ko nga po dun sa mga anak ko, pag walang swerte, siguro, tatanggapin ko na lang kung ako'y talagang hanggang doon lang po ang buhay ko, tatanggapin ko na. Noon pong una talagang hindi ko kayang tanggapin na ako'y may cancer. Pero po nung time na yun talaga, itinalaga ko na ang buhay ko sa Panginoon Diyos at talagang ako'y mamamatay na talaga. Dahil yung mga kasama ko nga po, kahit papano, talagang yung nagkikimo, talagang wala na sila. Ako na lang talaga ang natitira. Pero po, awa ng Diyos, talagang humingi po ako sa Panginoon na talagang ako'y tulungan para ako'y mabuhay pa. Ito lang po. 1 month pa lang. Isang buwan pa lang po. Pero po ang suso ko, ito po, hindi ako nahihiyang ipakita sa inyo. Ayan po. Yan po. Magang-maga po yan. Talagang yan po, magang-paga. Dapat mami, papahiran mo pa yan ng pure Opo. CMD. Pero po talagang sa awa ng Panginoon Diyos, kahit po ako'y makipaglaban na, talagang kayang-kaya ko na ang sarili ko. Sabi nga po ng mga kapitbahay ko, pambihira ka, wag daw po akong yung pong alas 12, alas 11 ng umaga rin pong kainitan. Naglalakad naman ako niyan, pero wala akong nararamdaman panghina talaga.
pero mag-ingat ka pa rin kasi hindi na yun, wag mong abusuin yung sarili mo. Pero aside nung problema mong yan, may iba ka pang pagbabago sa health Ay, mo. marami, ma'am, marami po. Katulad ng? Yun pong, halimbawa nga po, yung minsan masasakit ko sa mga katawan ko, yung pong minsan ako'y nangangatingan, at tapos po yung masasakit ko ang gayan. Ang hindi ko nangalaan po ngayon talaga masabi, ito po, siguro po gawa naman na ito ng pagkikemo ko. Yung pong ganito kong kamay ko, manhid po yan, saka po yung ganito kong paa, hanggang po ngayon manhid pa yan. Siguro po gawa nga lang yan ng chemotherapy. Mami, ang alam gagawin mo, pati ito bago ka matulog, anuhan mo ng pure CMD. Opo. Opo, yun. So, ngayon, 1 month ka ng user ng ating CMD at saka CBF. Anong inspiring message na masasabi mo sa makakapakinig ng iyong napakagandang experience? Ay, ang masasabi ko lang po dun sa katulad ko po ang kaso na may cancer, ay subukan lang. Hindi ko naman po sinasabing sila ay yung totaling bumili. Ay, subukan lang po nila. At ako po sinubukan ko din naman ay kung paano nga. At talagang gusto ko rin pong masubukan kung kung gaano talaga kaganda ang ito pong CMD na ito. Sinubukan ko po, pero po sa pagsubok ko, talaga pong nakita ko naman at talagang nakita kong may pagbabago at malaki po talaga ang ipinagbago ng aking karamdaman. Kaya po sa mga kagaya ko na gustong gumaling, ay dapat po ay mag-ano sila ng ganito, yung tiyaga lang talaga, na wag lang silang titigil. Basta po pag yung wala na, bibili ng bibili. Ako po hindi natigil. Okay, ngayon nag-attend ka ng health symposium, marami kang natutunan. Naisip mo ba kung bakit nagkaroon ka ng cancer? Lifestyle kaya o ano? Hindi ko po ma'am alam, wala naman po sa pamilya namin ang ganito. Oh, yung lifestyle. Siguro po sa pagkain din, ganyan. Yung marami pong... Okay, so pangalan, edad, uli? Bilin Barcelona Guzman po, taga Pangpang, Purok 3, 58 po ang edad. Ayan, so sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the HCI CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, at ang ating peptide. Siyempre, depende sa inyong health situations at depende sa edad kung alin ang mas magiging effective sa inyo. Okay? So, dahil kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ulitin ko po dyan, sa Labo, CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. Free health consultation ay gagawin po dyan ngayong September 6, 9 a.m. to 12 noon sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. Of course, dito sa Legazpi, September 6 din, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Mga taga Jose Panganiban, magkakaroon din tayo ng event, health orientation with consultation na yun. Free consultation. September 20, 9 a.m. dyan sa Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, sa Purok 6, care of Ma'am Sonia Bibon. Sa Catbalogan, free health consultation ay gagawin po dyan sa CMD Center in Catbalogan, September 20 din. Lagari ang gagawin natin, okay? So, sa mga CMD centers natin, dyan sa area ng Catbalogan, Samar, hanapin nyo CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at Top St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. CMD Center at Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Salvacion, Kapalonga. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte.
sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali Infant Tugos Elementary School. Purok 6, care of Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital. Andyan po si Ma'am Helen Valenzuela, Infront Canreco, Bato Balane. Jolito Limpot, Purok 6, Larap Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. At sa Dry Goods Section, near Three Sisters Carenderia, malapit sa, adyan po, sa Daet Public Market. Sa Camarines Sur, CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Norte. Atap, JC Marketing. RBJ Pharmacy, Poblacion Ilao, Daragay, near Ragay Central School. At sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, taas po ng Fast Cars. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadkad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. At dyan sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas ng Soreco. Okay, Ma'am Annabel Maquinyan at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Andiyan din si Ma'am Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ricial Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa First District, Ubalbay. Mr. Ray Mendez, 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CM Restaque Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, Salvacion, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. And of course, sa second district of Albay, ang aking center, CMD Office, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joe Anserano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito, Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito, Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Okay? And of course, Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Andyan din si
Mr. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Lisel Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan Legazpi, Emily Lisay, Son 1, Anislag, Daraga Albay, in front Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Si Ma'am Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Sentro Daraga Albay, Milet Hiroy. Barangay 22, Binanuhan, East Legazpi. Marino Pre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo Odell Store, Bangkirohan Legazpi. Asuncion Liana Resas, sa Inamnan Grande, Ginubatan, diyan sa Liana Resas Store. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardinas Store, beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWA. CMD Office, 2nd floor. Sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Lourdes Boreta, sa RBB, Agribet Supply, Rizal Street, Mercado Villar. Mariel Sabasa, Badian Nuwans Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Andiyan din si Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So ayan po sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Of course, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you the business side ni Health Code International. Good health, good business. Gusto nyo financial freedom, free travels local and international, at magkaroon din kayo ng chance maka-travel sa ibang bansa, local and international. At magkaroon kayo ng chance na makatulong sa napakaraming tao. Lastly, sa mga taong mahilig magkape, ang Pinoy ay sadyang mahilig magkape. Kung ang kape na iniinom natin ay acidic, nako, panahon na napalitan na ng HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. Okay? Available yan sa ating mga center. Sa may mga sasakyan, may tricycle, may motor. Gusto nyo makatipid sa gasolina, 30%. Kung ang gamit mo diesel, 30% savings on fuel. Kung ang gamit mo ay gasolina, 40% savings on fuel consumption. At yung dati mong, di ba, kung ano yan, yung pagpapa-change oil, schedule ng pagpapa-change oil, 3 schedule ng change oil, pwede mo laktawan, savings mo na po yan. Yung malaki nito ay pwede po sa mga kotse, sa mga, depende po kung anong sasakyan nyo. Pero itong maliit, pang tricycle, pang motor, oo, available yan sa CMD office. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Hello kay Ma'am Marites Badion. Ayan. Ubos na yung ating oras. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.